this is a soul farm, girl. We're just preparing for the delivery of our RTL hens here in Pangasinan. So let's check. Sakto ba yan sa 200 or sobra po? Sobra pa yan. 256 po yung I mean 128. Magkano po na gastos nyo sa sa building? Sa building po bali siguro 50,000 lahat na. pero nakabawas kasi sarili naming kawayan. Okay, kasi yung kawayan libre lang pag dito sa probinsya. Pero kapag bibilhin mo siya, 100 isa. 100 ang isa. So kayo na rin ang nagputol. Pinagputol kami na gumawa. Kayo nang gumawa. Yung labors, kayo na rin. So materials lang binili nyo like itong net, ganyan. Tapos yung sa kuryente. Okay, tapos ito separate pa to, no? Yung cage nyo, 14,500 ang isang cage. So ang laman ng isang cage is apat, hindi, 128. 128. So bali 128 ang isang cage, tapos yung isang cage 128 din. Excluded pa po yung delivery charge niya. Okay, so magkano nun? Bali, kapag may kasabay ka, isasabay nila additional 3,000. Pag wala kang kasabay, 5,000 to 7,000 yung additional. So ito yung pinagawa. Sila lang gumawa nito. So nasa 50,000 So yung ilaw naman natin kahit kahit anong klaseng ilaw basta mailawan lang yung mga RTL, pwede na po yun sa lighting. Simple lang po yung yung building nila. So ito, first time lang po ninyo mag-alaga, di ba? So first time nila mag-alaga. Mga videos na lang sa YouTube, nakatulong din po yung mga YouTube. So sa mga video lang ng YouTube. Yun. At least may na kayo, negosyo. Ilan ba kayo magkakapatid? 7 kami. 7. So lahat kayo na lockdown dito. Na lockdown kami. Kaya sila na rin ang mag-aalaga. OFW na lockdown. Okay. Nag-start kami ngayon. 3 OFW, so hindi na kayo mag-a-abroad. Kung mag-click siya, eventually. Okay. Hindi na kami mag-abroad. Mas maganda yun. So, ganon. Yung mga OFW dyan, pwede na kayo umuwi. Mga pandemic kasi. Oo, dahil na ngayong pandemic. Hirap bumalik. Tapos si mother ninyo. Retired teacher na rin. Okay. Malaki ang 10 years po kayo doon. sitting pretty. So everyday po pag nag-start na ng itlog yung mga RTL, yan, so mag-harvest na po kayo. Sama na kayo sa pag-harvest. Napagod na. Lapit na. May next delivery pa po kayo. Meron pa. So sa gabi talaga kami nagdi-deliver para Si Miss Ana po yun. bawas stress. Nagtatanong kasi si Miss Ana sa hindi kami pupunta. So
So, thank you for trusting us, Marjay Perez. So, si Marjay Perez po, isa po siyang OFW na na-lockdown po dito sa Pilipinas at hindi na po siya nakaalis. So, isa po siyang flight attendant. Yan. So, nag-decide po silang magkakapatid na magnegosyo na lang po dito sa Pilipinas. Actually, 7 po silang magkakapatid. So, silang 3 lalaki na naiwan po dito sa Pilipinas, nag-decide po magnegosyo. So, yan po. Inumpisahan nila yung pag-aalaga nila ng RTL hens at 200 birds. So, yan po. So, nagpagawa na rin sila ng building. Yan. So, may mga na rin sila. May paglalagyan na rin sila ng mga cage if ever na gusto po nila mag-expand. So, sa inyo po na gusto pong magnegosyo, yan, marami naman po kayong pagpipilian. So, kung ano po yung kinahihiligan ninyo or kung ano po yung gusto ninyong gawin, pwede nyo pong umpisahan. So, nandito lang naman po kami para tumulong sa inyo at ma-share po kung ano po yung nalalaman po namin. So, again, thank you Marjay Perez for trusting. If you haven't yet subscribed to my YouTube channel, please subscribe and hit the notification bell down below. Happy farming everyone! Bye!